So ito guys yung ating I-beam na kukuha na natin ng sukat ng kanyang bigat. Okay? So bago natin i-calculate yung ating pagkukuha ng kanyang bigat nito, so susukatin muna natin mga kamital kung anong size ng beam na ito. Okay? Yan. So 4 inches or 10 cm yung kanyang lapad. Okay, so dito naman, dito 15 cm by 10 cm. Okay? So yung kanyang thickness naman is 6 mm, so 1/4. 15 yung kanyang dito centimeter by 10 centimeter by 6 mm. Okay, so yan yung ating i-calculate mga kametal para makuha natin yung kanyang bigat. So sa example natin, kuha tayo ng 1 meter nito. Ayan, sa pag-calculate natin. So kung ano yung na-calculate ninyo sa 1 meter, so kung ilang meter yung inyong kukuhanan ng bigat, halimbawa 5 meters, so i-multiply nyo lang sa 5 kung ano yung resulta sa bigat nito. Okay? So tara mga kamital, simulan natin yung kanyang pag-calculate. Okay, so simulan natin guys yung ating pag-calculate ng ating beam. Kung paano natin kukuhanin yung kanyang bigat. So actually meron na akong video nito, yung ating angle bar at saka yung ating pipe. Kung hindi nyo pa napanood, ilalagay ko lang yung ating link dyan, description box, para mapanood nyo rin yung ating kung paano kukuhanin yung bigat ng ating pipe at saka yung sa ating angle bar. So actually parehas lang itong mga process na ito guys, kasi yung bakal natin ginagamit ay parehas lang yung kanyang mga grade. Okay? So dito lang sa ating pagkuha ng ating area sa kanyang volume ay iba-iba. Okay? So ngayon sisimulan natin mga kamital. So sa ating sinukat doon sa ating beam ay yung kanyang width, lapad niya is 100 mm or 10 cm. So, nilagay natin dyan mm yung ating ginagamit. So dito naman yan sa kanyang height is 150 or 6 inches or 15 cm. Yung kanyang thickness naman is 6 mm. Okay? Bago tayo dadako doon sa kanyang pag-calculate sa kanyang bigat, unang-una kukuhanin muna natin yung kanyang area. So ano ba yung formula ng ating area? So yung ating area is lapad ng kanyang beam, yung kanyang height at saka yung kanyang thickness. Okay? So width plus height niya, i-times natin yan sa thickness. Yan, thickness. So width, height, times natin sa kanyang thickness. Okay? So dito yung kanyang width is 100. Yan. So dalawa yan kasi beam yan. So 100 din dito sa baba. So plus 100. So dito naman sa gitna is 150. Pero hindi na umabot ng 150 yan kasi hanggang dito lang tayo kukuha sa baba niya. Kasi hindi na natin isasali yung kanyang thickness. Bali dito lang hanggang dito. So itong 150, i-minus natin yung kanyang dalawang thickness dito. Okay, so 150 minus natin yung 6 plus 6 is 12. So 138. So plus
138. Okay? So yan na yung kanyang tatlong ipag-combine natin. Tapos i-times naman natin yan sa 6 mm. Yan. Okay. So i-add muna natin itong tatlo. So 100 plus 100 is 200 plus 138 is 338. 338 mm kasi mm pa to. Times 6 mm. Yan. So i-convert natin ngayon ito guys sa meter para makuha natin yung kanyang area sa square meter. Okay? So itong 338 at saka 6 mm, i-divide lang natin yan sa 1000. Okay? So 338 divided 1000 is 0.38. So meter na ito mga kamital. 0.38 times ito naman 6 mm. 6 divide natin sa 1000. 0.006 meter. Okay? So 0.006. Yan, meter na yan. So kung i-total natin yan, zero point 338 times 0.006 equals yan, yan yung resulta niya, 0.002028. Okay, 0.002028. Okay, so meter m squared na yan mga kamital kasi yan yung kanyang area. Okay, yan na yung area niya. Okay, so ngayon dito naman tayo sa kanyang volume. Yan, volume. So yung formula ng ating volume is area times length. Yan. So yung ating example na length natin, ito yung ating beam is 1 meter. Okay, so 1 meter. Ito yung kuhanan natin ng bigat. Okay, so yung area niya ito. Yan, so area niya is 0.002028. So i-times natin sa 1 meter. So, ito m squared na to. Area. Okay, so equals, i-calculate lang dyan, yung kanyang resulta nito is parehas lang, 0.002028, pero yung unit niya is m cube na. Okay, so ito na yung kanyang volume. Okay, so number 3, ito yung ating number 1. Number 3 is yung kanyang density, steel density natin. Steel density. Meron tayong iba't ibang klaseng density. Halimbawa, itong ginagamit natin, ito yung pinaka common na metal na ginagamit kadalasan sa mga industrial or sa mga civil works. Itong carbon steel na ito. Okay? So ilalagay ko diyan sa screen yung ating steel density ng ating beam. Yung common na ginagamit natin na mga metal. So yan. Yung kanyang steel density is 7,850 kg
per in cube. So yan yung kanyang steel density. Okay? Yung kanyang grade naman nitong ating metal na ito na beam is ESTM A36. Yan yung ating density, 8,850 kilogram per in cube. A36, yan yung common natin ginagamit na mga metal. Okay, so madali kasi siyang i-welding, madali siyang i-machine, madali siyang i-forma. So ibig sabihin, general purpose itong ating metal na ito, common na ginagamit. Okay? So ngayon, dito na tayo sa ating weight of steel. Weight of steel natin. Kukuhanin na natin yung kanyang bigat. So, yung ating formula nito, volume times lang natin dito sa ating steel density na 7,850. Yan, steel density natin. Okay? So yung ating volume is, dito na natin ilagay. Yung ating volume is 0.002028 in cube times natin sa ating steel density na 7,850 kg per in cube. So kahit sa pipe natin mga kamital, ito lang yung gagamitin ninyo na steel density or sa mga angle bar natin. Okay? So ngayon i-calculate natin ito. 0.002028 times 7,850. Okay, so equals, so 15.9198. Okay, so equals 15.9198 or 16 kg. Okay, so cancel na natin yung in cube. Yan. So kg yung kanyang resulta. Okay, so dito sa ating 1 meter na beam na ganito ang lapad at saka yung kanyang height, sa 1 meter niya is 16 kg, approximately yan mga kamital. So kung meron kayong isang length, halimbawa 6 meter natin, 6 meter yung kanyang length sa beam natin, so i-times lang niyo yan sa 6. Yan. So 95.51 kg sa 6 meter is equal to 95.51 kg. Yan, sa 6 meter yan. Okay, so ganyan lang kadali mga kamital yung pag-calculate ng ating beam or sa ating angle bar. Kung gusto nyong malaman yung bigat ng ating mga bakal na ating gagawin, so ganito lang yung ating pag-calculate. So I hope mga kamital, mayroon kayong natutunan dito sa ating video na ito. At kung mayroon kayong mga katanungan about sa video na ito, comment lang kayo dyan mga kamital sa baba. At so mababasa din natin yung mga comments nyo at sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. Okay, so bago tayo magtatapos mga kamital, kung baguhan pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-like. At i-click nyo na rin yung ating notification bell para ma-update kayo lagi sa ating mga bagong videos na i-upload. Okay? So, yun lang mga kamital at maraming salamat po sa inyong panonood at mabuhay po kayong lahat. God bless. So, bye-bye.